Yan mga guys, meron tayong Nissan Almera issue yung kanyang fan motor. Nissan Almera. So ang issue, yan, yung kanyang module ng fan. Tapos nakadirekta na, pag ganoon natin yung susi, nakadirect na yung kanyang fan. Kasi dapat ang fan, na-under lang pag mainit yung engine natin, pag uminit na at tumama na stemp, dapat na-under siya. Saka pag ganoon lang yung AC niya, yung aircon. So nangyari, kahit na malamig yung engine, full pa yung engine natin, unang start pa lang, on pa lang ang susi, ma-under na yung fan. So yung ating kanyang problema dito sa ating Nissan na Almera. Yan mga guys, yan, tingnan nyo. Yan. So, titignan natin kung ma-repair pa natin itong module niya. Yan. Kasi nakakabit doon. Ang relay, hindi nyo po makikita. Kailangan disconnect natin yung mga sockets. Yan. Para makita natin yung relay na nasa loob. Yan. So yan mga guys, thank you ulit. Yan. Video ko na lang ulit para makita natin mamaya kung magawa natin ang paraan. Maliliit ng mga relay yan? Yan, maliliit daw mga relay, sabi ni Torres. Yan. Built-in yung relay sa loob, kaya hindi natin makita doon sa ano ng auto. Nandito para sa kanyang cover. Yan po. Kailangan natin baklasin para makita natin. Yan po yung issue ng ating Nissan Almera. This box. Ang kanyang fuse box issue. Kasi pag ginawa natin, under na agad siya. So pwedeng nag-direct yung kanyang relay siguro.